Kadalasan, kapag ganitong ingay, ang nagiging problema natin ay yung tensioner ng ating timing chain. Pero eto, pinalitan ko na to ng tensioner pero ganun pa rin, walang pagbabago. Kaya yun ang aalamin natin kung bakit nga ba. Dito pa lang sa gilid, makikita na natin na medyo nga lumawlaw yung ating timing chain. Ayan. Medyo maluwag na siya. Kaya possible na problema nito ay yung roller guide ng ating timing chain. Or pwede ring yung timing chain mismo talagang palitin na. Kaya yun ang aalamin natin. Kaya buksan na natin to. At dahil nakaharang itong ating footrest, kailangan nating tanggalin yung dalawang tornilyo at ilaylay para matanggal natin itong ating kambyo. Ayan. Medyo tumigas na siya, kaya mukhang kailangan natin itong ibuka gamit itong flat screw. Oops, ayan, ang bilis, di ba? At dito naman, kailangan lang nating luwagan itong engine sprocket cover para hindi tayo mahirapang tanggalin itong ating side cover. At sa pagtatanggal naman nitong magneto, kinakailangan lang naman natin ay kagaya nitong puller. Ayan. So ipapasok lang natin dito to ng ganito. Ayan, ganyan. Kasyang kasya. Pero bago yan, advice ko lang na mas magandang ipasok natin tong nut at ipantay lang natin sa dulo para in case na magka-problema tayo o ma-damage yung thread, siya po yung magsisilbing taga-ayos kapag tinanggal na natin yung nut na yan. At dahil nga may nut na tayong nakalagay, so hindi po natin siya direktang matatanggal yung magneto. Pero mararamdaman naman natin na ang bigla ang pagluwag niya. Kaya pag naramdaman naman natin yun, so tanggalin na po natin yung puller, then yung nut, tsaka na natin siya matatanggal. Ang ginagawa ko dito, ganito, binibigla ko lang po siya, pakonti-konti, hanggang biglang lumuwag. Ayan. Okay na po siya, maluwag na.
Aba, matigas. So, pukpukin lang natin para gumalaw-galaw. Medyo masyadong madikit yung ginamit na pang seal. So, eto, gamitin natin ng vice grip. Hilain na natin ng konti. Talagang matigas. So, ibalik natin. Ayan. Then, bunot. Ayan. Ayan. Kaya naman pala ganun na lamang yung tunog na parang helicopter. Dahil pala dito sa durog na roller guide. So, ito po yung nagsisilbing guide na pang press galing dito sa ating tensioner. So, yan po yung dumidiin dito sa kadena. Ayan. So, tanggalin natin itong mga tira-tirang durog na rubber, tsaka yung mga debris na may mga konting metal. Ayan, may mga metal. So, may nakakapa akong mga metal dito. So, ilinisin lang natin to, tanggalin natin. Ayan. At tanggalin na rin natin tong tensioner para makabuelo tayo. Ito po yung bago natin. Ayan, ganyan po yung itsura niya. Ayan, so ilagay na po natin. Ayan. Medyo matigas. Parang masikip pa. Ayan. Tigas nga. Teka. Aba, matigas talaga, mahirap ipasok. Matigas talaga, ayaw. Ayan, subukan ulit natin. Hindi natin. Ayan, matigas. So, medyo nahihirapan tayo. Tanggalin ulit natin tong isang roller guide dito sa baba para mas maluwag na at nang maipasok natin. Okay, subukan na ulit nating ipasok. Yan. Okay, naipasok natin ng konti. Pero matigas talaga siya. Mukhang may problema yung ating arm ng ating tensioner. Yan, matigas talaga siya. Hindi ko maipasok. Kaya tatanggalin po natin yung arm. Ayan, talagang mahirap ipasok. Ayan, matigas. Sobrang tigas. May magkakaproblema tayo nito kung ipipilit natin. Kaya pala hindi natin maipasok dahil na-damage po yung ating arm. So ayan, gawa ng kadena, diyan tumatama, kaya nagkaroon po siya ng kanto. Kaya ang gagawin natin, papakinisin natin gamit yung liha. Ayan, hindi nga makapasok dahil sa mga kanto. So, pwede pa naman siya, remedyoan lang natin. Ang importante ay maipasok natin. So, medyo pakinisin lang natin yung mga kanto.
Okay, subukan po natin. So ayan, pumasok na po siya. Okay na. Pwede na po yan. Okay, ibalik na natin. Yan.
sige, revolusyon. Okay na kan.